For today's video mga lalab, ayan, magluto tayo mga lalab ng sweet and sour mga lalab. Yung tilapia mga lalab yan ang gagawin kong sweet and sour. Pero mga lalab, yung tulingan, ipiprito ko lang yan. Ayan mga lalab, ito mga lalab yung ating kawali. Ayan po. Ayan mga lalab, paluto na po yung ating, lagyan natin ng cooking oil. Ating sibuyas, ginger, ayan, patis. Lagyan natin siya mga lalab ng vinegar, ketchup, ayan mga lalab. Lagyan natin mga lalab ng isang kutsarang sugar mga lalab, ayan. Haluin natin. Then mga lalagyan natin siya mga lalab ng ayan, mga lalab o paminta yan. Para mas masarap. Haluin natin mga lalab. Lagyan natin siya mga lalab ng water. Ayan. Red bell pepper mga lalab. Kutsarang cornstarch mga lalab ilalagay ko. Ayan. Ihalo natin ito mga lalab. Para lumapot yung kanyang sabaw. Kumukulo na yung ating sauce. Ilagay na natin yung tilapia. Luto na po yung ating sweet and sour tilapia. Ilagay na natin yung sauce. Sarap. Ayan mga lalab, naluto na pala yung ating sweet and sour na tilapia. Ito mga lalab para mamaya mga lalab yung ating papaya. Meron kami isang tubig ni Bebe. Sa ngayon mga lalab, magtubig muna kami mga lalab, magastos kasi pag puro juice. Saka soft drinks. Nakakayuti ayun. So ngayon mga lalab, mag-start na po kaming kakain ni Bebe. Siyempre mga lalagyan natin ng sabaw para si Aliyah. Merong sauce. Ang hirap niya mga lalab kuhanin. Baka lumipad yung isda. Biglang mabuhay. O, diba? Mga lalab, unang subo para sa ating lahat. Ayun mga lalab o. Bibi. Harap. Nandito pala mga lalab yung anak mga lalab oh. Kanina pa ito mga lalab naghihingi ng pagkain kaso lang nagbibideo pa si mama niya so kailangan niya maghintay. Pakainit dito mga lalab no. Wala man lang kahangin-hangin mga lalab. Grabe talaga ang init. Kaya lagi tayong mag-iingat mga lalab pag pupunta tayo sa labas. Lagi mag-inom ng tubig. Tubig mga lalab. Akin lang subo ko mga lalab. Lagyan natin ng sabaw. Yung mga lalab yung ano yung red bell pepper saka yung carrots. Yung pamangkin ko mga lalab diet sabi niya. Mukha ba siyang nagda-diet mga lalab sa palagay nyo? Kasi ako mga lalab hindi ako mapalagay. Papa. Papa. Ayan o. Nainom na si Bibi ng tubig mga lalab. Nauhaw. Malakas na siyang kumain mga lalab. Sa iyo. Meron tayo dito mga lalab. Papaya. Ayan mga lalab. Diba? Sarap. Mga lalab. Sarap. Habang yung pamangkin ko nagkakain pa ng kain mga lalab. Ako ito. Papaya. Sarap mga lalab. Sarap niya mga lalab. May pamangkin ko mga lalab. Kakain na siya mga lalab. Ng papaya. So mga lalab, yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Don't skip my ads. Follow for more. Bye-bye.